Hi, this is Graham and welcome to my channel. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa modal verbs of deduction. Ito po ay isang request na paano daw gamitin yung it must have been. So, ang ginawa ko, gumawa na lang po ako ng isang video or lesson tungkol sa modal verb of deduction kasi malawak po ito na topic. Kaya mapapanood natin dito, mapag-aaralan natin kumbaga sa lesson na ito. So, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. By the way, hindi po ito basic guys, ito po ay advanced English lesson na kumbaga. Kung ikaw po ay sa tingin nyo ay advanced level na ng English learner, ito po ang video na ito ay tungkol sa mga advanced, kumbaga hindi basic. Pero i-discuss ko naman po sa mga basic subscribers ko, mga followers na basic level, didiscuss ko sa inyo yung pinakasimple para mas maintindihan natin mabuti yung lesson, kumbaga. So, sisimulan na natin. Punta tayo sa aking computer. Here we go. Hello guys! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang modal verbs of deduction. Kumbaga, English in Tagalog. Modal verbs of deduction, pagbibigay ng iyong guess or hula, or pagbibigay or pagpapahayag ng iyong konklusyon sa mga bagay-bagay base sa information na available sa iyo at nasisiguro mo na tama ang iyong konklusyon or hindi ka sigurado sa iyong konklusyon kung ito ba ay totoo or hindi, siguro or pwedeng mangyari. So kaya gagamit tayo ng iba't ibang klase ng modal verbs para matukoy po natin yung degree ng ating conclusion kumbaga or yung katiyakan ng ating paghuhula. So for example, yung kanta ni Roxette, yung napakasikat na kanta niya nung 80s or dekada 80 ata. I mean, yung it must have been love. So, yun yung isa sa mga example ng modal of deduction. It must have been love. So, feeling niya talaga 99% to 100% yung singer, si Roxette, na pag-ibig talaga yung na-feel niya. Yung kanyang, dahil sa base sa kanyang mga ebidensya or mga information available sa kanya. Kumbaga, yun yung mga, kaya niya sinabi yun na it must have been love. So, example, wake up lonely, this air of silence in the bedroom and all around. So, pasensya na kayo sa akin boses guys ha. Binibigyan ko lang kayo ng example. So I wake up lonely daw, this air of silence. So, nagising siya ng nag-iisa lang, tapos yung hangin pa na umaano sa kanya, sa kanyang katawan, sa kanyang kama, bedroom, all around. So yun yung mga signs na in love ka na feel mo na in love ka. So touch me now, iniisipan niya na hawakan mo ko, close my eyes, pipikit na siya, dream away. So magkakarap na siya, tawag nito, dream na siya. Kaya, it must have been love, but it's over now. So, yun yung feeling niya na siguro love na yun. Dahil nga yun sa mga ebidensya or mga information na available sa kanya nung time na yun. Yun nga, yung sinabi niya na gising siya, mag-isa, tapos yung feeling niya talagang love na love niya yun. Kasi pag-ibig na talaga yun, 100% or 99 to 100% sure siya, kumbaga. So kaya niya sinabing it must have been love, it must have been good, but it's over now. So wala na, tapos na, nakaraan na. So yun yung pag-aaralan natin, kumbaga yung modal verbs of deduction. Pasensya na talaga kayo guys sa boses ko, example ko lang yun para makuha nyo yung, meron pa tayong maraming example sa ating lesson na ito, kumbaga. So ito po ay advanced English grammar, pero i-discuss po natin ito sa pinaka-basic para mas madali nating maintindihan ng lesson na ito, modal verbs of deduction and speculations. So sisimulan na natin, punta tayo sa ating next slide. Here we go. So guys, dito sa slide na to, itong modal table na ito, ito yung tinatawag natin na makikita natin yung degree ng iyong paghuhula, yung iyong kumbaga guess sa isang sitwasyon or isang bagay na mangyayari, kumbaga, or nangyari na, or nangyayari, kumbaga. So modal, tapos present, Tapos past, yung probability, yung degree, kung 100%, 90%, 50%, or 0%. So, sa must, ito'y talagang 100% na mangyayari. Have to, have got to. Pero minsan lang ito ginagamit. Guys, nilagay ko lang ito rito para sigurado. Pero hindi talaga ito masyadong ginagamit yung have to at saka have got to. Ang palaging ginagamit talaga ay must. Tulad ng sinabi ko kanina na yung kanta ni Roxette na it must have been love. Yun ay past na, nakaraan na. Kaya ang gagamitin natin is must plus have plus past participle. Ano bang past participle ng to be verb? Been. So it must have been love. 100% siya, 99 to 100% sure si Roxette na yun ay pag-ibig talaga base sa information na available sa kanya, dahil yun nga yung kinuwento niya dun sa first stanza ng kanta ay yun nga, hawakan siya, nandun siya sa kama, yung ini-imagine niya, yung mga feeling, yung mga bagay-bagay na nararamdaman mo kapag in love ka. Kaya 100% siya na it must have been love, pero nasa nakaraan na yun, tapos na. Kaya sinabing it must have yung past have tapos past participle na been love kasi tapos na eh, wala na, hindi na niya mababalik yun eh, nagkahiwalay siguro sila o hindi naman niya sinabi doon sa kanta, pero past na yun kumbaga. So maiintindihan na natin, hindi na niya kailangan sabihin yun, alam na natin na tapos na yun, hindi nangyari na ang kanyang gusto na magmahalan sila kumbaga. Pero nung time na yun sa nakaraan, feeling niya talaga na love talaga yun, kaya niya sinabing it must have been love kasi nakaraan na kumbaga. Tapos yung isa pa, should, kung present plus infinitive. Infinitive guys is to get, to have, to take, ganyan yung mga pwede rin idagdag natin yung continuous form na kapag patuloy yung isang action kumbaga. Tapos sa past, yun nga, have plus past participle. Kung 100%, 90% should ang gagamitin kumbaga, hindi 100 kasi yung 100 is para lang yun sa must. It should be ganyan o pag 90% lang. So tapos could, might, may, para naman ito sa 50% na probability ninyo kumbaga sa inyong hula or sa inyong guess. Tapos kapag hindi talaga, totally hindi talaga mangyayari, can't, couldn't, at saka mustn't. So 0% yun. Minsan lang ginagamit itong mustn't guys, hindi masyadong ginagamit yan. Kapag sinabi natin can't, cannot, yun ay 0%. Pero merong maliit na chance dun, 0.1% na possible pa rin. Compare mo dito sa couldn't na talagang hindi na talaga mangyayari. Wala na talaga siyang chance na 0.1 or 0.0 talaga siya. Yun yung kaibahan ng couldn't sa can't dito sa modal na deduction. Kumbaga kapag magbibigay ka ng pahayag tungkol sa deduction. So I mean, yung can't ay meron siyang maliit na butas. Kumbaga 0.1% na mangyayari. Pero imposible pa rin, kumbaga kasi 0.1 lang eh, 0.1 lang eh, 0.1 lang yung chance niya, kumbaga, compare mo sa couldn't na talagang totally zero. It will change the meaning of the sentence guys kapag gagamitin natin can't at saka couldn't. So yung couldn't talagang zero yun, hindi mangyayari, kumbaga. So pupunta tayo sa ating next slide para sa iba pang mga example ng ating lesson ngayon. Here we go. Okay guys, dito sa slide na to, dito sa slide na to, pag-aaralan natin yung mga modal of deduction. So titingnan natin yung ano muna, yung table natin, yung chart. So must 100% probability, tsaka should 90% probability, tapos could, might, may ay 50% ang probability. Can't at saka couldn't ay 0% ang probability. Ito, hindi kasi ito masyadong ginagamit, have to, have got to. Depende sa sentence lang. So, tapos kapag present plus infinitive or continuous o infinitive na lang. Tapos, pwede infinitive talaga. Tapos, past, have plus past participle ng verb. Kumbaga, V3 form ng verb. So, example, titingnan natin yung picture. So may isang pulis, may babaeng nakahiga sa kalye na maraming dugo o anong nangyari sa kanya. So magbibigay tayo ng deduction sa sitwasyon ito, sa picture na ito. I-imagine natin na nandito tayo ngayon sa sitwasyong ito. Titingnan natin yung picture, yung babae. Base sa ating makikita sa picture, malalaman natin, makakapagbigay tayo ng konklusyon. May dugo sa kanyang ulo. She must be dead. So, ito'y 100% na she must be dead. Must plus infinitive be, she must be dead. So, patay na siya. Siguro patay na talaga siya 100% kasi hindi na siya gumagalaw base sa picture. May dugo pa yung ulo niya, kumbaga. So, ano kayang nangyari sa kanya? She could have been robbed. So, siguro, kasi could, 50% na hindi tayo sigurado na baka inano siya, hinold up siya, ninakawan siya, kaya siya pinatay, kumbaga. She could have. So, she... Tapos yung subject, yung babae, she, tapos could, yung ating modal verb na 50% ang probability plus yung past. Kasi nangyari na, tapos na, ninakawan siya or hinold up siya siguro kani-kanina lang bago siya patayin. Kaya siya past, kumbaga. So, she could plus have and then plus past participle na been. She could have been robbed. Siguro ay ninakawan yan or hinold up yan kaya siya pinatay. She must be dead and she could have been robbed. Kumbaga patay na siya dahil sa base sa mga ebidensya natin nakikita. O sino naman itong babaeng itong nasa gilid? Katabi niya, she could have killed her. So siguro ito yung pumatay sa babaeng yan kasi nandyan siya sa gilid, nandyan siya sa tabi. Diba? Baka possibility. She could or she might have killed her. She may have killed her. Pwede natin palitan ito guys, tatlo kasi parehas lang tatlo eh. Iisa lang yung kanilang ibig sabihin. 50% yung probability na nangyari. Kumbaga, yung isang action, yung isang bagay. So, she might have been robbed, she may have been robbed, or she could have been robbed, or she could have killed her. Ito, yung tinutukoy natin, itong babae. She could have killed her, yung babae. Hindi natin alam, baka nag-away sila dyan sa sitwasyon na yan, sinaksak niya, o kaya na niya napatay, kumbaga. So, she could have killed her. 50%. She might have killed her, or she may have killed her. Kumbaga, or itong isang lalaki na nasa likod, yung isa pang suspect nasa likod na lalaki. So, it might have been him. So, it might have been him or it could have been him. It may have been him. Baka siguro siya ang pumatay. 50%, hindi tayo sigurado. Hindi katulad nitong she must be dead na talagang sigurado tayo 100% na patay na siya dahil nakaratay na siya sa kalye, kumbaga, tsaka may mga dugo-dugo pa, kumbaga. And then, yung pangatlong example natin, it might have been him, siguro siya, 50%, pwede rin natin palitan ng could, may, might. Tapos yung isa pa example natin, it can't have been her. So, hindi siguro, hindi siya ang pumatay rito. It can't, kasi no, 0%. It can't plus past have plus past participle na been, it can't have been her. Kasi malungkot yung mukha niya. Makikita mo yung mukha niya. Hindi talaga possible, zero. Hindi siya ang pumatay dyan. So, duda lang yun nung una. Pero ngayon, nakita natin na malungkot siya. Namiiyak ba siya dyan sa picture na yan? So, it can't have been her. So, hindi siya ang pumatay dyan sa babaeng yan. So, 0% can't natin gagamitin plus past have then been. Sa probability is 0%. And then lastly, it couldn't have been a robbery. So, hindi ito robbery. Kasi nung tinignan ng pulis yung kanyang bulsa, yung kanyang pitaka, yung kanyang wallet, yung kanyang bag, ay may lamang pera. So, it couldn't have been a robbery. So, hindi ito pagnanakaw. Ano kaya ang rason nito? Ito kaya ay crime of passion o anong reason nito? It must have been that guy. Siya siguro yung pumatay talaga kasi nakabonet siya eh. Tinatakpan niya yung mukha niya at saka patakas na siya oh. Siya siguro, it must have been that guy. Kasi 100% akong sure. Kumbaga, so dito sa page na to guys, pinapakita ko lang po sa inyo yung kumbaga, yung mga possibility sa isang picture. Kung ilang sentence ang magagawa natin, ilang guess or hula ang ating maibibigay, ilang conclusion ang ating maibibigay, kumbaga ilang deduction ang ating maibibigay sa isang picture lang na to. So, ito yung tinatawag natin na modal verbs of deduction, kumbaga. So, mga modal verbs na kailangan natin gamitin, depende sa paggamit natin guys, dahil ito'y merong klase-klaseng degree ng paghuhula mo or yung informasyon na tinutukoy nito, nakadepende sa modal verb na binibigay mo. Katulad ng must, ito'y 100% na talagang nangyari. She must be dead. Patay na talaga siya base sa mga ebidensya siya. Tapos yung should, 90% hindi natin ginamit dito sa sentence kasi minsan lang naman ito gamitin. Tapos could, yun nga ay she could have been robbed. It's 50%. Siguro ninakawan to kaya siya pinatay. She could have been. Modal plus past participle, have been. Tapos yung katugtong ng sentence kunbaga. Tapos might, parehas lang sila guys. Pwede mo pagpalit-palitin kunbaga sa saan sa kanila. So sa slide na to pinapakita ko lang po sa inyo yung probability or kunbaga yung deduction, yung pagbibigay ng conclusion base sa mga ebidensya or mga nakikita nating mga ebidensya nga sa sitwasyon. Makakapagbigay na tayo ng deduction or yung ating hula. So punta naman tayo sa ating next slide para sa iba pang lesson ito para mas maintindihan natin lalo itong modal verbs of deduction. Ito yung pinaka-importante guys. Huwag nyo po itong kakalimutan mo. Ito po yung pinaka-importante. Ito po yung chart. Kumbaga yung table nitong modal verbs of deduction. Dito nyo po malalaman, makikita yung forma, yung form, yung structure ng sentence paggawa nito. Must, pag-present, kasalukuyan, infinitive ang ating idadagdag. Be, she must be dead ngayon. Pero kapag past na, nakaraan na, she could have been robbed. Siguro ay ninakawan siya. So 90%, 50% ka na hindi sigurado, yes or no, 50% yes, 50% no. Pero ito yung nangyari na sa nakaraan dahil sa tense na form na have plus past participle. She could have killed her. So para mas maintindihan natin mabuti, punta tayo sa mas marami pang example. Here we go. Okay guys, dito naman guys sa page na to, i-discuss natin talaga ng masinsinan bawat isa. Kunbaga, so sa must muna tayo. So ang must guys ay ginagamit kapag sa tingin natin na totoo at realistic. Talagang totoo at realistic. 100% na totoo. Example, this must be her house. Siguro ito yung kanyang bahay. Meron ka pa ring doubt, siguro 99%, 100%. This must be her house. Ito siguro yung kanyang bahay. I can see her car. I can see her car in the garage. Kasi nakikita mo yung kanyang kotse sa garahe. So, this must be her house. I can see her car in the garage. So, again, this must be her house. Pag dinugtong natin yung dalawang independent clause, because I can see her car in the garage. So, this must be her house. Ito, siguro ito yung bahay niya kasi nakikita ko yung kotse niya sa labas, sa garahe. So, yung information na yon na nakikita mo yung kanyang kotse sa labas, yung kanyang car, yung kanyang kotse, nagbibigay sa'yo ng kasiguraduhan na itong bahay na to ay talagang sa kanya. Kasi, yun nga, yung kotse nakita mo sa labas ng garahe, kilala mo yung kotse niya. So, must ang gagamitin natin. Ginagamit kapag sa tingin natin na totoo at realistic. So, sa pangalawang example, he must live near here. So, siguro, nakatira siya malapit rito. Kasi, naglalakad siya palagi papunta sa kanyang workplace, sa kanyang trabaho. So, he must live near dahil he always walks to work. So, ito yung mga ebidensya na information na meron ka kaya ka nakapagbibigay ng sure o 100% na siya ay nakatira malapit. Kasi nakikita mo siya palagi na he always walks to work. So, yun yung gagamitin natin guys. Must kapag ganon ang sitwasyon na 100% totoo base sa mga information available sa'yo. Pero, might, may, at saka could kung sa tingin natin guys ay posible. Pero hindi tayo sure. Possible na mangyari yung isang bagay o yung isang event, isang action, pero hindi tayo siguro maybe. Kumbaga, 50% yes, 50% no. Might, may, at saka could ang gagamitin. Example, she's not here yet. Wala pa siya rito. She might be stuck in the traffic. Siguro ay na-stuck siya sa traffic. Hindi ako sigurado kung na-stuck ba siya o naiiwan ba siya. Hindi pa siya umalis sa bahay. Anong rason bakit wala pa siya ngayon hanggang ngayon. Pero sa tingin ko, siguro na-stuck siya sa traffic. 50% yes, 50% no. Kasi nakaalis na daw siya pero wala pa nga lang siya rito. So, yun yung gagamitin natin. May or might tapos could. So, silang tatlo. Pwede sila rito. So, she's not here yet. She may be stuck in the traffic. Or she could be stuck in the traffic. Or she might be stuck in the traffic. Tapos yung pangalawang example, he's not answering. So, hindi siya tumasagot sa tawag. He's not answering his phone. He could be in class. He could be in class. Oh, he may be in class. He might be in class. Kunbaga, baka nasa klase siya kaya hindi niya sinasagot yung tawag. 50% ako na sigurado na hindi. 50% na, I mean, hindi sigurado. 50% ako na feeling ko nasa class siya, nasa klase. 50% na siguro hindi. Tama. So, hindi ako sure. Kumbaga, kung sa tingin natin ay posible pero hindi tayo sure, ang gagamitin ay might, may, at saka could. Tapos yung pangatlong example, yung can't, yung hindi talaga mangyayari. Kapag sa tingin natin na hindi posible ang isang bagay, kumbaga hindi posibleng mangyayari ang isang bagay. So, it can't be easy for him. Hindi ito madali sa kanya. It can't be, cannot be easy. So, hindi ito magiging madali sa kanya sa pagbabantay ng tatlong bata sa kanyang, siya lang mag-isa. Kumbaga, looking after three kids on his own, na siya lang mag-isa, kasi mahirap naman talaga yun. Mahirap ka magbantay ng isang bata. Yung anak ko nga ang kulit eh. Lalo pa kaya tatlo, babantayan mo. Ang hirap kaya nun. Kaya it can't be easy. So, hindi talaga yun posible. Hindi siya imposible, kumbaga, na madali para sa kanya. Mahirap talaga yun. So, it can't be easy for him looking after three kids on his own. So, ganun na siya kasimple, guys. Again, kapag 100% na sure, ginagamit kapag sa tingin natin na totoo at realistic, must ang ating gagamitin. Kapag sa tingin natin ay posible pero hindi tayo sure, 50% lang. May, a might, may, at saka could. Dito, 100% itong must eh. 100%, 99 to 100% itong must. 99 to 100% yung mas na mangyayari. Totoo, realistic. Tapos, can't naman ay 0%. Walang possibility na mangyari, kumbaga, yung can't. So, punta naman tayo sa ating next slide para sa iba pang mga example, para mas maintindihan natin mabuti. Yung isang example ko sa next slide ay medyo mahaba-haba, kumbaga, para mas tingnan pa natin siya ng malalim, kumbaga, itong modal verbs of degree. Here we go! Okay guys, dito sa slide na to, babasahin muna natin yung paragraph, so buong paragraph, tapos yung chart natin sa baba, yung table, para sa modal, must, have to, have got to, 100%, probability, yes, pag present, modal plus infinitive, pero kapag past, modal plus past na have, tapos past participle. Kapag 100% probability, yes, must ang gagamitin, have to or have got to. Tapos should, 90%, could, might, may, 50%, can't, couldn't, mustn't, ay 0%. So, can't palaging ginagamit at saka could. Dito sa mga klase-klaseng sentence, kung baga, iba't ibang sentence, palaging ginagamit yung can't at saka could kapag 0% probability. Kung baga. Tapos, babasahin natin yung paragraph. The research teams analyzing fossils found in China and Taiwan could be looking at something very important. It seems that the fossils can't be from any known human species. They might be the result of breeding between species, or they may belong to an unknown human species. The fossils suggest that before modern humans arrive in Asia, more diverse human groups may have lived there than previously thought. Okay, so isa-isahin natin. The research teams analyzing fossils found in China and Taiwan. So, yung mga research team, yung mga mananaliksik, isang grupo ng mga mananaliksik, ay tiningnan nila ang fossils na itong mga, katulad dito, ito yung mga fossils, eh, mga parang bungo, ganyan, mga buto na hanap nila, nahanap nila sa China at saka Taiwan, could be looking at something. So, could, yung modal na could, 50% na siguro ay, tapos yung continuous form na looking, infinitive present, be looking, kasi present ito, could be looking. So, sa continuous at something very important, siguro 50%, it could be. Kumbaga, it could be looking at something very important. So, siguro ay ito ay napaka-importante. 50% yes, 50% no. Baka ito importante or baka hindi. Baka bagong ano lang ito. Baka katulad rin ito ng ibang mga fossils na nakita natin. Pero may possibility na ito ay, kumbaga, 50% na importante. Kumbaga, yung fossils na nahanap nila sa China at saka Taiwan. Kaya gagamitin natin, ginamit dito, kumbaga, hindi natin yung dito sa paragraph na kung saan ko kinuha, yung dito sa paragraph na to, sa BBC Learning, sabi nila na it could be looking at very something important. So, 50% sure na ito ay importante. Kumbaga, itong nahanap nila sa China at saka Taiwan. Could be. Could, yung modal verb, tapos plus present. Saan na ba yung ballpen ko? Wait lang. Okay, so itong could, modal, tapos be, na present, tapos continuous na infinitive to look, ing, continuous, looking at something very important. It seems that the fossils can't be, so hindi, zero, hindi galing from any human species, hindi galing sa mga alam na natin o kilala na nating mga klase ng tao, human species, katulad ng natin ngayon, ay tayo ay mga Homo sapiens. So meron ding Homo erectus, meron ding Neanderthals, yun yung mga known na mga human species, alam na natin, kilala na natin, scientifically known yun, na Neanderthals, human na Homo erectus, at saka yung Homo sapiens ngayon, yung tayo ngayon, mga modern humans, Homo sapiens. So hindi itong mga fossils na to ay can't be. Hindi ito galing sa mga human species na binanggit ko. Kumbaga, baka ibang klaseng human ito. Kaya siya, it could be looking at something very important. Kaya niya nasabi na 50% hindi pa rin sure. Kasi nahanap lang niya, pinag-aaralan pa eh, ng mga, ina-analyze pa eh, ng mga fossils, yung mga research team, yung mga mananaliksik, kumbaga yung mga eksperto sa mga ganitong klaseng scientific discoveries or ganyan nga. And then, they might be, siguro ay, resulta ito ng breeding, yung paghahalo ng lahi, kumbaga, between species, ng mga klase-klaseng lahi, species, tao, o ganyan, klase-klaseng, Homo erectus ba, Neanderthals, naghalo sila, or they may belong, or siguro galing sila sa isang unknown human species, sa mga hindi natin alam or kilalang klase ng tao na hindi pa natin nakikita, hindi pa natin napag-aaralan o hindi pa natin ngayon lang natin natuklasan. Ngayon ito dahil sa fossils na ito, kumbaga ito ay nagpapatunay na baka mayroong ibang klase ng species ng human na hindi pa nasusulat sa libro, kumbaga. So ganun yung kanyang ibig sabihin, may belong. So siguro may 50%, hindi sure. So, kasi kapag sinabi mong they must belong, kapag sinabing they must, 100% na meron hindi pa napapatunayan eh, kaya 50% lang ang probability. So they may belong to an unknown human species. The fossils suggest, yung mga fossils na nahanap or nakita, natagpuan, ay nagbibigay ng suhestyon or nagpapatunay na before modern humans, bago yung mga modern humans, mga Homo sapiens, katulad natin ng mga tao ngayon, na bago dumating yung mga taong katulad natin, yung Homo sapiens sa Asia, arrive in Asia, more diverse, maraming mga klase-klaseng tao, human groups, so maraming klase-klaseng tao, may have. So ito nakaraan na, kasi yung tinutukoy nito is tapos na, nakaraan na. They may have lived. May, 50% na probability, plus have, then past participle na lived there. So, siguro ay tumira doon na hindi pa natin alam, previously thought, na hindi natin alam kasi yung ating alam eh na wala namang ganung klaseng tao eh, di ba? So yun yung kanyang ibig sabihin guys dito sa paragraph na to. Makikita natin sa mga modal verbs na to, nagpapakita siya ng probability na could be 50% na ito nga ay bago, importante, it could be, or hindi pa natin natutukoy, hindi pa nila natutukoy, hindi tayo, ng mga researchers, ng mga mananaliksik, kumbaga. So, they could be looking at something very important. It seems that the fossils can be from any known human species, dahil hindi ito galing, it seems, siguro ay hindi ito galing, kumbaga, can't be, 100% na zero, no, can't be from any known human species na alam natin, nakilala natin, hindi galing kasi yung fossil na ito sa mga human species na katulad natin, katulad ng Homo erectus, Homo sapiens, at saka mga Neanderthals. Kumbaga, so ibang klaseng fossil siya, kumbaga. So, they might be, siguro ay 50%, they could be, pwede rin they could be, or they may be the result of breeding fossils, breeding between species, or they may belong to an unknown human species. So lahat ng ito guys ay probability. Walang kasiguruduhan ito, walang ginamit dito na must, kasi lahat ng ito ay probability lang, mga hula lang, kumbaga, mga hula or guess lang nitong mga researchers kasi hindi pa sila nakapagbibigay ng konklusyon, kaya ito yung ginamit nila. Ito ang gagamitin natin kapag tayo magsasalita, magbibigay ng pahayag, kapag tayo hindi sigurado or kapag yun nga, hindi tayo sigurado sa mga probability, binabase lang natin sa mga ebidensya or information na available sa atin, kumbaga. Tapos yung past form naman yan na dito sa huli na more diverse human groups may have lived. So siguro ay merong maraming klaseng tao na mga halo-halong klase ng tao, grupo ng tao na tumira, hindi nakatira, tumira kasi tapos na, may have lived there, na tumira dati dito sa Asia than previously thought na sa hindi natin alam, kumbaga, kasi yung iba yung pagkakaalam natin sa libro kasi nakasulat na yung tao ay Neanderthal at saka Homo erectus at saka Homo sapiens, yung modern humans ngayon. So I hope guys nasusundan niyo, kumbaga itong table ang magiging guide natin sa mga model of deduction, kumbaga. So, nagpapakita siya ng 50% na probability sa could, tapos yung kanyang form, yun nga, yung modal, present, past, probability, yung kanyang degree, kung ilang percent ang kanyang, yung sureness mo, kumbaga, sureness naman yung inyong, kumbaga, kasiguraduhan, kumbaga. So, yung probability, yung degree, kumbaga, ng ating information na binibigay, kumbaga, So, napakasimple lang niya, guys. I hope naintindihan niyo, kumbaga. So, punta tayo sa ating next slide. Meron tayong isang, kumbaga, quiz. Pero, before that pala, itong can't be, ang nilagay rito nila sa BBC Learning ay it seems that the fossils can't be from any known human species, kasi yung can't be meron siyang maliit na butas na 0.1% na possible na hindi nga, kumbaga. Pero pag sinabi kasi natin they might be the result, it seems that the fossils couldn't be from any human species, talagang sigurado yon na zero na talaga, wala na talagang posibilidad na hindi talaga siya galing sa human species na fossils, kumbaga. So, yun yung kaibahan nila. It will change the meaning of the sentence kapag papalitan natin ng could, kasi yung could ay talagang couldn't, kumbaga, yung couldn't, could not, ay talagang wala na talagang chances yun, zero na talaga yun. Kapag can't, yung cannot ay meron pang maliit na butas na 0.1% pero hindi pa rin posible, impossible pa rin na mangyari, kumbaga. So I hope naiintindihan nyo yung ating sentence, yung ating example ngayon, yung ating lesson sa part na to. Sasagot tayo ng mga konting quiz lang to check if naiintindihan ba natin, kumbaga, concept checking question lang sa ating next slide. Here we go. So guys, sa pinakaunang question, Graham, you got an A grade in physics. So, nakakuha ka ng A grade sa physics. So, nanghirap ng physics. Yun talaga yung pinaka-problema ko yung physics. Wow! You blank have studied really hard. So, kung baga sinabi yun sa akin ng kaibigan ko, Graham, you got an A grade in physics. Wow! You blank have studied really hard. A must, B might, C can't. Tapos number 2, Abby just called. Tumawag si Abby. She is stuck in traffic. So, na-stuck siya sa traffic. She blank be late. A must, B might, C can't. Tapos yung pangatlo, you blank have seen a ghost. There's no such thing. So, nakakita ka ng multo. Pero, wala namang multo. Hindi naman totoo yun. Kumbaga, A must, C may, D can't. So, guys, 5 seconds. Here we go. Okay guys, nasagutin na natin yung ating quiz. Yung quiz natin. Graham, you've got an A grade in physics. Wow! You must have studied really hard. Siguro, nag-aral ka ng mabuti. Nag-aral ka ng napakalupit na pag-aaral. Talagang nag-aral ka ng mabuti. You must, 100% sure ako na ikaw ay nag-aral talaga. Kasi nakakuha ka ng A grade sa physics. Hirap nitong physics eh. Hirap kaya ng subject to. Tapos naka-A ka. So, ibig sabihin, nag-aral ka talaga mabuti. Tapos yung pangalawa, Abby just called. She is cold. Tumawag. Si Abby just called. She is stuck in traffic. So, na-stuck siya sa traffic. So, she must be late. She might be late. She can't be late. So, she might be late. Siguro, malilate siya. 50% tayo na sure na malilate siya. Or 50% tayo na hindi siya malilate. So, ganun, hindi tayo sure. Pag sinabi kasi natin, she must be late, ay talagang 100% na malilate yun. Pero may kasiguruduan pa naman na hindi, kasi baka lumuwag yung traffic, kaya she might be late. So hindi tayo sure. Kumbaga, wala tayong kasiguraduhan. Hindi naman niya sinabi na talagang malilate siya. In case kung sinabi ni Abby, tumawag siya na, malilate ako, na-stuck ako sa traffic. Hindi naman eh, sinabi lang naman niya na na-stuck ako sa traffic. So, wala siyang sinabing malilate pa siya or hindi. So, tayo na magbibigay ng conclusion doon, or kumbaga magbibigay ng hula na baka malate siya. So, she might be late. Tapos yung pangatlo, you blank have seen a ghost. There's no such thing. So, ang sagot dito guys ay letter D. Can't. You can't have seen a ghost. So, hindi ka nakakita ng multo. Guni-guni mo lang yon, hula mo lang yon, kasi wala namang multo eh. Hindi naman totoo yun eh. At possible eh. Wala naman talagang multo eh. Wala naman. May nakakita ba ng multo? Wala naman talaga eh. Diba? Hindi. Sa akin lang yun. Kung meron man, oh, siguro merong iba. Pero sa akin, hindi ako talaga naniniwala. Kasi wala naman talagang multo. Kumbaga. So, example lang yun. So, I hope guys, may natutunan guys sa ating lesson ngayon. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye! So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba, and don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!